بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mialay Allah subhanahu wa ta'ala sa suratul Ra'd ayat ke-10 agu isa. Bitiru Allah, Inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mata-mataan asu Allah. Nadinian pagalinan so nganinunganin betadu pagtao. Sa taman sa disira ni malin ko mga ginawairan. Mga urip no Allah. Diyan kaya ayat na makanggugunan na sa kay importante o kalinatano ko mga ginawatano. Ando ba na kapagalinatano ko mga ginawatano? Pagalinan so malibutang na itugalin ko maliwanag. O matatagukasan ko ito malibutang na itugalin ka ginawang kasi ko maliwanag. Pagalinan so kadadag si ko turuan o matatagukasan ko ito kadadag na pagalin na ka ginawang ka na itugalin kasi ko turuan. Pagalinan so ayamanan yan na mga ulaula. Pagalin so mga rarata paparangayan na itugalin si ko mga pipia paparangayan. Ibarat, naska naya parangayin ka na kaligot ka na itugalin ka ginawang ka si ko tao ang maginawa. Si ko parangay ang maginawa. Upama ko aya kalalaming ka, katawing ka sa ginawang kanaska na makatipo ka, makasig ka, na itugalin ka ginawang kasangkuto akabaluhin ka manusia, ayamanan niyan na mga limbabaan, mag-ikhlas, ada ba niyan na kutipo tao, makaugo pa ko salakaw di salakaw. Upama kos ka na mangingimpuruan, na itugalin ka ginawang kasi ko mga limbabaan, upamakos ka na ayakatawing ka sa ginawang ka, nas ka na inurante ka si ku agamang ka. May ito kay ilmo si ku agamang ka na punabnaran ka, amito ka din ka ginawang ka, sangkuto akalay sabut si ku agama. Upamakos ka na ayakatawing ka sa ginawang ka na padka ko mga lampawi, gusto mga pawal, na itugalin ka ginawang kasangkuto ang mga tao. Manan yan na linang iparataya. Din yan pumawalan sa benar. Din yan pelampawin sa ontol. Naroon ka itugalin ang ginawang ka. Aska na paterima kasaya manan yan na benar. Upamakos ka na ayawaraan ka na di ka tumuturdo sembayang, na itugalin ka ginawang kasi ko kabalwing ka ataw barasambayang, kabalwing ka bara 5 wakto. Upamakos ka na yakatawing ka sa ginawang ka na madadalam ka diyang kutong karatay adat ko salakaw di salakaw ng balwin ka ginawang ka mapiyay parangay ko salakaw di salakaw. So, siron ko mga wata, na huwag katawing ka sa ginawang ka, na marangit ka, marata kaya dat sa luks ka, na silin na ka ginawang ka, na bulwin na ka ginawang ka, mapiyayadat sa balaloks yan. Dataruto, manan yan na mga paparangayan, sa kaya pakasunggayaw marata, aguso mapiya parangay, na si ka madadalam si kuma marata, na itugalin ka ginawang ka kumapiya. O mipantagon si ko parateya, nawaya kagdamang ka sa ginawang ka, na matatagukasan ko ta kadadag, na itugalin ka ginawang ka si isang kuto at turuan,
Huwayamanan yan na turuan o Quran na gusto sabda no nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan ang mga pansamana at yung kaya mablang ayamanan yan na qad turu Allah subhanahu wa ta'ala sa suratul Ra'd. Inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mata-mata na sa Allah na dinyan pagalinan so betadu pagtao sa taman sa disiran imalin kung mga ginawiran. Ibarat ang kaya masa tanong, kasusugat tanong, mga lilipad sa manan yan nawidakal ko kapahingad. Kasusugat to mga ingad tanong masa sanaat. Kasusugat tanong kamramar. Kasusugat tanong di ka sasarig si kumangarido. Na anda man ay kitugalin tanong sangko to ingad lumilintad. Anda man ay kitugalin o ingad tanong sadyang ko to kabaliw niya na ingad kakawasa gumaguuntong. Anda man ay kitugalin o ingad tanong sangko to kabaliw niyan ingad barasimba ingad. Madaw na diyang ko to akam baradusa. Madaw na diyang ko to akap masya sa isa diyang ko tayo ingad. Nayakalino to na so pagtao na magalinsiran sa betad, nagu salinsiran sa nakuda iran. Aso nakuda, manan yan, napakatimba-timbangan yan sa ginawa niyan. So, o kapagagama, na gusto manan yan, na kapagingad, mapya, o di na aturan, o kapapaginataw siko ingad. Genan, may kasupagtao, na magayon sira na gusto dato na aya sisigi eniran na so parateayak. Aya sisigi eniran na so kalaksi ko Allah. Na gusto kang galabak sa mga pipya na mi promise Allah subhanahu wa ta'ala sa yamanan yan na palkaan yan so kapakadadaya sangkotay nga. Palkaan yan so katugumpya sangkotay nga. Palakaan yan, si sadyang kutay nga, so pimbara nga mga kabarakat, agung mga dimo yan. Sa kaya tiruon wallah subhanahu wa ta'ala, walau anna ahlal qura amanu wattaqaw, lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard. May atik wallahu ta'ala, upamakuso, mga tausang kutay nga na marati asiran, nagumalak siran, na palaka akong kiranda na tigwalla. Allahu Akbar. Palaka ko kiranda na tigwalla sa mga kabarakat si kulangit, na mga langit na gusto kabarakat si kulupa. Manadyang ko ta palakaan Allah sa mga kabarakat ko o mga langit na gusto si kulupa na palakaan niyan rakatano so kapakadadaya. Palakaan niyan rakatano so katugumpya na gusto kasasarig, na gusto kapaguntong, na barakat na diyang kutay nga na gusto mga tauro na mabubalingon. Gina ng mga oripno Allah, usayan tanong imanto, makampat, mamaging bitara tanong. Mamaging bitara tanong, ang galabakan tanong diyang kuta kapagalin sa betad. Kapagalin sa yamanan yan na maulawla. Pagalinan so betad tanong, ayamanan yan na sana tabetad, na ituwalin sang kutu akat tetak na betad. Dabasan, ayamanan yan nananayon tanong, magalinon, aso Allah subhanahu wa ta'ala na piyakaw na yan, aw diniwalin na subtadiyo, na diyakan pagalinan at tigo Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.